GFM. Cheers, Miss Gabaglita! And we're so back! Bakla! Yeah! Baklang bakla! Correct! And we're so bakla! Talagang alam kayo patuloy pa rin po nakikinig sa number 106.7 Energy FM. Hanga? Huwag mong sabihing radyo! Sabihin mo! At siya tayo patuloy pa rin po nakikinig. Muli po ako si Kapitana Sisa. At ako ang inyong Tita Cora. At kami ang Baklitas! Woo! Second part ng ating chismisa. Naku, eto na, Mari. Hindi mo ito kakayanin. Dahil ako hindi ko ito talaga kinaya. Sige, Mari. Nang mabalitaan ko talaga ito. Alam mo ba, ang Bea Alonso, di ba, tinitira ng gusto pala nitong si ano, sandali ah, si Lolit Solis. Mari, gusto ko yung word. Tinitira. Sana all natitira. Sanali. Tinitira pala lang gusto nito ni Manay Lolit, si Bea Alonso. Ay, bakit? Pero ang Bea Alonso, dead ma daw. Ay, bakit? Wain na daw ang kebera. Diba? Tapos ito si Manay Lolit, syolak daw ng syolak. Kasi nga, ito yung storya, Mar. Sa balitaan ko, ito. Sige. Yun, ah. Kasi meron yatang ilo-launch na isang beauty parang clinic na siya ang endorser. Si Bea. Oo, si Bea. So tapos, ito na, ang ending pala, yung manager kasi ni Bea na si Shirley Kwan, parang siya yung nagkumaga ni run through niya lahat ng mga guest list, yung mga imbitahan, kineme. Eh nakita yung pangalan doon ni Manay Loli, tinanggal ni Shirley Kwan. Ay, no kid! Oo, di ba? Tinanggal siya doon sa guest list. So ito naman, nung mabalitaan nga na ni Manay Loli na tinanggal nga siya, may shulak na itong Manay Loli. Tapos hindi pa Mars, ha? Diba, sabi nga niya, okay lang naman sa akin. Ito pa, may I quote and quote. Sabi ni Manay Lolit kay Bea, ito na yung pagkakasabi niya, naku, okay lang naman kahit hindi ako imbitahan, chuchu, ganito. Mm-hmm. Sabi niya ganon, sana lang daw, parang meron siyang litanya na sana lang daw kumuha daw na lang ng mas batang mga endorser, na mas bakinis, at tinawag niyang majonda si Bea Mars. My gosh! Nakakaloka ito, di ba? Oo, Mari, walang pinagkaiba dun sa mga nagsasabi dun kay Bea nung nakaraan na diba? Matanda na siya para sa endorsement. Correct, di ba? Yun, isa na siya sa ngayon na nagsasabi nyo dahil nga syempre tinanggal. Hindi kumbaga hindi niya matanggap na why ka sa listahan. Katsog, hindi ka pwede. Oo, di ba? Oo, masyado kang alam mo yun, masabi kang ebas-ebas dyan, di ba? Yung mga ganyan. Wait kang jujoin. Oo, wait ka na namin. Siyong galin sa listahan. Anong reaction dito ni Bea? Ay, wala, dead ma. Ay, talaga? Oo, di ba? Parang okay. Mari, anong epekto nun kapag kapag halimbawa hindi ka pinapansin yung press, gano'n, chumika ng chumika? Hindi mo ano kayang... Mars, di ba yung sabi nga natin, ang asar talo, ang nangyayari ngayon, parang mas lalo pang naasar ngayon itong si Manay Lolit. Kasi hindi siya pinapansin. Dinidead ma kasi ni Bea Alonso, and which is tama. Tingin mo, Mari, ina-expect kayo ni Manay na mag-apologize si Bea? Hindi naman siya may nagpatanggal nun yung manager. Hindi ba dapat, Mari, ang kinausap ni Manay Lolit, yung manager mismo? Kasi pero bakit kasi bilang tinitira? Wala namang kinalaman di ba? Malamang siguro pinag-ugatan kasi niyan, Mars, kung bakit isa siya sa mga natanggal dun sa listahan ng mga media guest. Kasi di ba simula nung lumipat si Bea Alonso daw sa Kapuso Network, wala nang isinulat na maganda daw tong si Manay Lolit patungkol kay Bea. Eh, syempre, ang Bea, dead man. Syempre, bago lang siya doon sa network. Eh, may trabaho, work. Syempre, may manager siya. Ang manager ang nag-react na. Kaya ito may pagkakataon na parang tipong, alam mo yun, kasi itong itong beauty clinic na ito, yun din pala nagsasponsor sa online show nitong si Manay Lolit. Ito ba yung letter B? Ah, oo. Ah. Yun nag-on, siya din nagsusponsor doon sa online show. Kaya parang nasabihan niya yata na, ay, hindi ka yata invited. Kaya doon parang pumutok ka man. Alam mo, Mari, nakaka-relate ako kasi may mga ganyan. Hindi ako sinasali sa mga handaan. Hindi na ako magsasharon. Hindi naman kami kakanta ng Sean Cuneta song na Balutin mo ako. Mamaya, pagbawalan ka. Sorry pala, mali. Baka may iba yung version ko, di ba, malagot ako. So, sorry yun po. Lang din, di ba? Kung baga parang ngayon, dead, maeng ngayon, patuloy daw ang kuda ng kuda. Tapos ang, Mars, ito hindi mo kakayanin. Ano, Mari? Siyempre, ang buong pwersa ni Bea Alonso, alam mo yun, sagot doon kay Manay. Mm-mm. Ang ending niya kinayang pababa, sinara niya yung comment section sa IG niya.
Sinara na niya yung comment section sa IG niya, Mars. Dahil inuulan nga siya ng pambabatch. At yun pala din, hindi ba? Na parang nakakaloka dito. Ang dami rin palang medyo may ayaw na sa kanya. Lalo sa Kapuso Network. Kabilang dyan yung Dongyan Mars. Ay, hindi na rin pala nagugustuhan ng Marian Rivera at Ding Dong Dantes. Itong si Manay Loni. Oh, well, abangan natin kung ano man ang susunod na kabanata niyan. Dahil hindi pa naman natatapos yan. Lalo na si Manay Lolit Solis. Eh, talagang kilala nating maraming chika. Correct, diba? Diba? Eh, pero alam mo yun, wala namang mangyayari. Yari, hindi naman may babalik yung pangalan niya. Mars, kakakuda. Oo nga. Sa tayo ililista. Pero maaari, meron ako talagang listahan. Bago tayo matapos. Ang laki ng placard mo, Mars. Sige, go, Mars. Ayan, binabati ko lang pala itong Forever Grateful Car Accessory si Kuya Lando, Kuya Totoy, Ate Edna, Cha, Kuya Dante, at syempre, yung mga nag-aano ng mata ko, nag-aalaga ng mata ko, wow. OptiView Optical Clinic, Doc Rovi, AJ Victor, at syempre, Sipta. Yan. At syempre, hindi ba? Kaya kung ayaw niya matanggal din sa listahan, di ba? Huwag kayong bad. Oo. Huwag kayong chumika. Pero hindi natin sinasabi na bad si Manay Loli Solis. Pero, sana naman, ilagay nyo din kami sa... Kung tinanggal nyo si Manay Lolit, palit pwede nyo kami palit. Hindi kami mag-Sharon. Anyways, ayan po muli po. Mga dito na lang po ang ating chikahan para sa araw na ito. Muli po ako si Kapitana Sisa. At ako ang inyong Tita Cora. At kami ang Baklitas! Woo! Dito po lamang yan sa number 106.7 Energy FM. Bangga! Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo!